charot. Hi, good morning. Walang good sa morning. Iyak lang. Hi. Sa wakas, sa lahat ng ito mga boss. Mama. Pag nilagay ko yung sa na ganito, di siya pwede mag-focus kasi dahil lapas, hindi naman siya pwede mag-focus kasi yung focus niya, nandito na siya, nagkapit ng malayo na dito. Pero kung wala tong diagonal, hindi naman ito pwede mag-focus kasi di na siya pwede ipag-isip-isip na dito. Lock na siya. Pero dito, pag i-focus mo ganito, di na siya pwede mag-focus. Labo na siya. Pero kung meron tong diagonal, focus na siya kasi dahil parang pinapahaba niya pa yung pinapahaba niya para mag-focus. Ang taray naman. Yan si Jaden. Sa kulay niya pa lang. Ang daming soy sauce. Sabihan kayo mag-gawin. Bakit? Good morning. Si Justin. Uuwi ka dyan sa tanghali. Yan ang mga estudyante ko. Busy na naman sila. At nagmamadali. Dad. May isang tulog. Hello. Hello. Okay. Savior na manunod. Mano. Gusto ko ako. Bakit? Ah? So, ayan po, nakapaligo na tayo. At ready na naman magtrabaho. Magtrabaho para magbuhay. At tayo ay magbuhay ng normal. So, ayan po, makulimlim yung panahon. Pagka ganito, ewan ko, ganito yung panahon, parang feeling ko nakakalungkot. Ayaw ko ng ganito yung weather, yung makulimlim. Kasi parang sumasamba yung ano ko, yung mood ko ba. Parang hindi ko alam kung parang gusto kong umiyak. Nung nakakaranas ako ng postpartum depression, nung maliliit pa yung mga anak ko, ganito pag makulim yung panahon, iyak ako ng iyak. Lalo na sa hapon. Hindi ko alam kung anong dahilan. Basta gusto ko lang umiyak. Nakakaramdam ako ng sobrang lungkot. Yung laging para akong kinakabahan, na parang hindi ako mapakali. Minsan pag may mga iniisip ako, may problema ako, parang nararamdaman ko yung ganun, yung dati kong nararamdaman. Na parang malisa ako, parang gusto kong umiyak, na hindi ko ma-pinpoint kung ano yung dahilan. Ayan, wala pa tayong customer kaya nakakapag chismis pa tayo. Yung asawa ko pala,
Punta sa school kasi may naiwan yung estudyante ko na notebook. Kailangan niya daw ng before 9 a.m. Kaya ayun yung tatay to the rescue. Naghatid muna ng notebook na naiwan. Exam pa naman nila ngayon. Siguro mag-check yung teacher or magre-review siya. Kaya pinahatid. Ay. Nga. Nga pa ang bata. Nonoy, ayusin mo nga yung higa mo. Gamit ka ng unan. Nagpuyat na naman to kagabi. No? Puyat ka na naman. Anong oras ka natulog? Anong oras ka natulog? 9 na baga. 9 o'clock na. Hindi ko muna check yung walls eh. Tutulog ka pa? Antok ka pa? May isa ka pang module na hindi tapos pala, baby. Deadline na pati. So, ayan po. Umuwi muna ako para i-check yung naiwan dito sa bahay. Puyat siya lagi kasi iba yung oras ng tulog niya. Natutulog siya ng madaling araw. Yun na yung pinagkasanayan ng ano niya, ng sistema ng katawan niya. Lagi siya nag-observe ng ano, ng kalangitan. May routine. Ganun na siguro yung mga kagaya nila. Yung may mga autism, may routine, mayroong mga routine. At nagtapos din po sila ng module nila ng ating niya kahapon. Kasi yun nga, magsusubmit na kami kaya kailangan matapos. So yun, extra effort pag meron kang anak na may special needs. Ang Friday nyo, ganun din ang schedule? Regular yung mga subjects niya? Sweet club. Sabi na kala. Regular, ano pa rin, study pa rin. Pero, yung mga subjects baga. Pero sa pinaka-last, may club. Friday lang, pasok pa rin talaga kayo. Kaya pag Friday kasi walang ginagawa. Club lang. Halimbawa, pero minsan wala din pa. Dati baga club lang pag Friday. Yung grade 9. Sa inyo may pa. Attendance ang Friday nyo. Pero kung kung teacher. Teacher mo ni free. Kaya nakusot na yan. No, isang araw pa. Gasel! Teacher ang monitor nyo. Si Dahab. Ha? Si Dahab. Ano? Patricia. Ay, para sa monitor na pangalan, Patricia. Nalusyang bakit? Bakit ka naman nalusyang? Dahil sa PR nyo? Sa lahat ng bagay. So, ayan po. May time sila tumulong sa akin sa gawaing bahay kasi half day lang sila. So, sila lang muna kasi yung likod ko parang magigiba, nakakalaba. Malapit na magiba yung likod ko. Tapos, yung isa si JD nagwawalis. Kasi may nakaimba kami dyan na Before mag-90. yung ipa ng ano, ng palay na Bukas. Saka na yun. ano gagawin mo dyan? Ano? Gasel! Bakit sa'yo mo Messi Ban, Gasel? Gasel! O, tingnan mo. Maulap tayo. Maulap kami dahil sa usok. Dahil, yung ano, Si Ate G din. Susuosin mo yung ganyan. naglilinis si Ate Jayden. So, ikaw na. Para mo.
Ano nga rin? Gagamit ka din naman, wala nga dyan yung may just code sa sampayan. Dali na, para masampay na to. Anong gagamitin nyo sa, ano, sa susunod na araw? Ano yan? Sorry. Magbabanlaw naman na nito, oh. Dali na. Magdiyaw muna ako sa paglaba, uy. Oh, magdiyaw. Sabihin ko magdiyaw, para hindi mo na ako makakatiis. Tutulong pa rin naman ako dyan. Kasi ako, tumatanda na ako ng lagi masakit ang katawan. Sa may tricycle. Ulo ko, 500 na ako. Kinawang. Muntik na mawala yung 500 na pangbayad mo sa ano. Ano yan, Ano pa namin yun ni Papa Tingin na kami mo. ng driver. Malaking bagay na Nagtingin yun. ako ng driver. Saya. Joke lang. Si driver. Mausok talaga. Naku, yung 500 eh. Kung nawala yun, malaking bagay na yun sa atin. Ano ba yung TV? Nahulog talaga. Ay, naku. Ano niya? Pangbili pa Nalala ko natin naman kung yung ano. nawala, mama. Sa'yo. Kaya paano talaga subol sa amin may zipper? Yung nawala, mama, yung ano mo. Yung, Yung dito. yung ano. Yun, oh. Ano yun? Bakuran. Ilan ba yan? Nawala akong pera? Oo. Dati. Nalimutan ko na. Anak ko. Ako, may nagbayad sa akin. Yung naghatid ako sa inyo. Tapos nilagay ko sa bulsa ko. Siguro mababaw lang yung bulsa ko. Pag uwi ko, sabi ko, nasaan na yung binayad sa akin na 200? Wala na. Siguro nahulog. Kanya ba Kasi lagi ako, ay nagmamadali naman akong, ano, pasakay na ako sa tricycle. Maghahatid ako sa inyo nga eh. O, dali na. 4 na. Dapat matapos to. Tutulong din naman ako sa inyo. Kaso, magluto muna ako. Si John Bert hindi pa kumakain.